and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling, mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantal, Paborito. poblasyon weste, Paborito. Tadyat Paguchiko, Paborito. aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SPM Mainawan kabosan. Mamainawan kabosan. Naago na Biyernes, Pangasinan, Dagupan. Wadyalaso, Saray, Balitan, Matwa. SBM, say kabusol na Saray MBTF. Managbalitay tilatan fake news. SBM, Saray Balitan, Matwa. Yay pasabi na say lawas yun kaaro. JCB, Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kantabay tayo si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Pilmeron agaw, at bulan na Mayo at atang tanagagik May 1, agaw natin na Biyernes, at taon 2026. Happy Fiesta Dayat and Happy Labor Day sa lahat ng mga manggagawa sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayo, including us. Di ba, Engineer Nixon? Oh. Sa pagdiriwang ngayon ng ika-124 na araw ng paggawa, muli pong kinilala ni Trabaho Party List Representative Johanny Bautista ang mahalagang papel ng mga manggagawang Pilipino bilang gulugod ng pamantasang ekonomiya. Alarm niya Tagalog ya. Binigyang diin ni Bautista ang hindi matatawarang ambag ng bawat manggagawang Pilipino sa pagpapatatag yun ni Tawag Munsen siya ng ekonomiya, lalo na sa gitna ng pandaigdigang kawalang katiyakan. Iginit din niya na ang pundasyon ng bansa ay nakasalalay sa sipag, sa tiyaga at dedikasyon ng uring manggagawa na naitatag at patuloy na tumitindig dahil sa lakas at kontribusyon ng mga manggagawang Pilipino mula sa iba't ibang sektor tulad ng agrikultura, industriya, serbisyo at maging sa mga Pilipinong nagtratrabaho sa ibayong dagat. Kaya bilang bahagi ng kanyang advokasya,
inihain po ni Bautista ang House Bill 4431 o yung tinatawag po niyang Wage Tax Adjustment for Growth and Equity o Wage Bill na layong magatid ng pangmatagalang solusyon sa lumalalang epekto ng inflation at tumataas na gastusin sa pamumuhay. Sa ilalim ng wage bill, magkakaroon ng karapatan ng mga nagbabayad ng buwis na magbawas ng hanggang 10,000 pesos bawat buwan mula sa kanilang taxable income para sa mga pangunahing pangangailangan. Very good, very good. Maganda yan, agaunta na tatin tanagagi. Oh, puyat pa ba ang lahat? O akapan pa inawakila? At kasawyo kalabyan. At sa may agawan kalutan at dalan. Oh, pigare siningil. Nasaray tricycle at si kayo. Si pare ng tricycle ditan. Limugan at tricycle. Tani walaray nawatayin informasyon. In post da at social media at atang tanagagig. Yan winner at walay si mabit si karan reklamo. At satay super. Super ya panagsingil. Inpansingil at si kara. Nasay pamasahida at tricycle at atang tanagagig. At pati atan lanti sa may posto ng General Harris Pama ya wala ray tricycle drivers ya inanamot de pankanaw-nawa ya nansingil nasubsobra at sari pasaheros da ninyay so sa may posto ng General Harris Pama tricycle drivers nananamantala sa pasahe. Problema ng mga pasahero ngayong Bangus Festival 2026, Dagupan City. Maraming reklamo ngayong Bangus Festival na ilang tricycle drivers sa Dagupan City, lalo na sa downtown Arellano Bani at papuntang de Venecia Highway at CSI Lucao. I'm hoping that PNP and Dagupan Poso and organizer included a plan of action regarding this situation. Si katutan so experience nasaray rumiran kabaluyan tayo yakilikat at sa Bangus Festival yasay kwanto ng General Harris Mama sana may plan of action din dyan. Yan ang kalabyan ni Manaya wala kasabing report matad si katayo yan yung kalukuhan na sari tutumat anto lulag na sa ating panlilikat ditadad kalutan at dalan ay wala rin ang tutupak na sa yelo. Intutupak na kunura ti yelo ay atay yelo singatan bato anawat itan maka tumetawag dahil sa may natupak kay bato at ken umbugkol untanwat at sa atay yelo no atupak kay yelo umbugkol nagkalalo dyan ulo so atamaan to pakicheck na lang pero siyempre asumpalay pero sana sabi natin maiwasan sana yung mga ganyan kung mas maigting pa yung plano at may plano din sa mga ganyang sitwasyon na para ma-prevent in the future ulit by the way Jet Karakol na saray artista saray performers yan ang perform kalabyan at wala rin kaimano naimano da magarbo sa selebrasyon si katuman sunibaga da magarbo sa sami selebrasyon but at the back of their mind taliwas naman ito sa lumabas na Executive Order 9 number 9 series of 2026 kwanda issued by the local chief executive on March 23 na nag-uutos ng strict energy, fuel and water conservation measures at amin ya opisina ng gobyerno untang matad sa publicly funded activities. Si katutan susama na imando da agagig
udsatan niya agawan na selebrasyon ta konda magano, di ba wala man so sa may direktiba ya austerity order coming from the local chief executive ay pimawaitan na March 23 ya say kwandot satan at kabyangan at satan sugangan so sa may reduction na sa rin non-essential expenditures tan sa regulation or scaling down na sa rin celebration na fiesta tan activities requiring substantial electricity use. It is also discouraged excessive lighting, limited night events, and push for austerity across sectors. Basa dani at sa may social Facebook page nasa local chief executive na si Kwanda Diman nagtitipid na. So sa Kwanda natan iraya kaimato natatan tanagagig whether the scale of the Bangus Festival contradicts the spirit of the executive order. Whether the scale of the Bangus Festival contradicts the spirit of the executive order. Diyot sa may pangusar labat na lightings, that is already energy. Agauntan. Kulanda natin may ganda atatin tanagagi kwanda. Excessive lighting. Limited nighttime events. Kanyan sa ikwanda gagi ka, ay alamay tatawagan dan walang consistency, and sadly, kwanda, sila pa ang bumabali sa kanilang mga kautosan. Sa ikwanto mo may sakay, only in the Philippines, only in the Philippines. Jalabat at Pilipinas, kwanda. Pero aya sumalinlinaw at atang tanagagik. Aya sumalinlinaw. Agni nayari. Agni nayari sumangan natahong. Agni nayari sumangan natahong ni walay pimaway lalamot. Shellfish Bulletin. April 29, 2026. Shellfish Bulletin number 9 issued April 29, 2026. Say kwanto jay atatan tanagagig all types of shellfish and alamang gathered from the coastal waters of the Bolinao, Tananda at Luyag Tayin Pangasinan positive ni at sa may paralytic shellfish poison o red tide toxin at hindi po to safe, not safe for human consumption. Kaya naman ang advice ng BFAR, umiwas muna tayo sa pagkain ng mga alamang from the affected areas. Likewise, lahat po ng mga stakeholders ay directed to refrain from gathering or harvesting, transporting, and marketing itong mga isdang ito o nagaling sa naturang mga nabanggit na lokasyon until the advisory is officially lifted. Ganon pa man, sinasabi naman ng BFAR na yung mga isda, mga pusit, squid, mga crabs, mga shrimps, among others na na-harvest po from these areas remain safe for consumption naman. Provided that they are fresh, fresh na fresh, eviscerated and thoroughly cleaned and washed with running water before cooking. Sa gyulilingwanan meron pa rin pong red tide. Positive pa rin po sa red tide toxin ang coastal waters ng Bolinao at Anda. Ay siya nga pala, may na-browse po ako sa social media. Maalala niyo yung nangyaring aksidente. May agawan aksidente
De Venecia Highway involving a tricycle, an SUV at saka pick-up. Kasi doon sa report lumabas na yung tricycle ang bumangga doon sa pick-up. Pero taliwas pa pala. Meron pong statement may nabasa po tayo na nagbigay po sila ng paglilinaw at sinaad po nila yung buong katotohanan. Kasi ayon dito sa report, bahin ko lang ayon kay Chief Police Station Police Captain Pete Oliver, ang tricycle pababa ng Pantal Bridge na nabunggo niya ang likod ng pick-up. So bata ito sa mga impormasyong lumalabas, ngunit ang katotohanan ay galing sila sa taas ng Pantal Bridge, yung tricycle pababa habang ang pickup galing sa city proper. So ngayon ang nangyari, nabangga ng pickup ang side wheel ng tricycle at dahil dito, ito po'y nagpagiwang-giwang hanggang mapunta sa kabilang linya. At habang inaayos ang tricycle driver ang sasakyan nito at bumalik sa dating linya, paparating naman yung Fortuner na muling bumangga sa kanila. So ito yung paglilinaw. Mayroon pong statement mismo yung driver ng tricycle at ito po yung kanyang statement. Pakinggan po natin. Mayroon po ang aking lisensya sa January 15, 2036. Kaya yung mga nagsasabi po na wala po akong lisensya, meron po akong lisensya. Doon din sa motor, nakarehistro po yun. Automatic yun, 3 years po yung motor na may-rehistro. At saka, hindi po ako bumangga doon sa pick-up. Tulad po ng napanood ninyo doon sa balita, sa TV, o naririnig sa kung kani-kanino. Kami po ay nabangga ng pick-up sa sideway. Kaya kami napunta doon sa kabilang lane. Habang yung Fortuner naman po ay papaakyat doon sa Pantal Bridge. At yun po ang huling sumalpok po sa amin at doon po kami tumilapon. So yung narinig nyo sa balita, sinabi po ng isang pulis, ay hindi po yun ang unang statement na binigay sa akin ng investigador. At hindi po talaga yun ang totoong nangyari. Ako liliko kasi papunta po ako sa Parayaw. Wala namang Parayaw papunta doon sa dire-diretso lang po ako. Hindi po ako nagsushortcut sa mga basher na walang awa sa aking pamilya. Kami na nga po yung nadisgrasya. Kami na nga po yung namatay. Parang pinakalabas po na kasalanan pa po namin. Nasa tamang linya po ako at hindi po ako nagsushortcut. Binangga po ako ng pick-up, kaya po ako napunta sa kabilang linya. Kaya din po ako nabangga ng Fortuner. Yun po ang totoong nangyari. Narito po ako, buhay. At ako ay nandoon sa lugar mismo. Kami ang nadisgrasya. Kaya kami mismo ang nakakaalam kung ano ang totoong nangyari. At hindi ang kung sino-sino lang ang nakikinig sa maling balita. Sa mga basher, ipinapanalangin ko na lang po kayo na sana magkaroon po kayo ng puso at konsensya. Maraming salamat. Si Katutan, so paglilinaw po noong tricycle driver at by the way, nakikirami tayo sa kanilang pamilya because sa nangyaring aksidente, nasawi po yung binatilyo na edad 13, siguro kapamilya ni Mr. si Sir, So, yun po yung paglilinaw, So, hindi po sila ang bumangga, kundi sila ang binangga. At doon sa balita na nagkausap na po at wala na daw magsasampa ng kaso, pinabulaanan din po yan. Hindi pa rin po sila nagkakausap, ang napag-usap, yes, nagkausap sila.
Pero ang napag-usapan lamang ay yung danyos na sa para sa nasawi. Pero hindi pa nagkakausap ang tatlong kampo para sa pamilyang nasa ospital. Kaya hindi malinaw para sa pamilyang Cristobal pala, no, ha? Kung saan galing ang impormasyong ito. Yon. At hindi pa rin nakakalabas sa ospital, no? Kasi sabi nakalabas na daw sa ospital. Pero hindi po ito tumutugma sa aktual na kalagayan ng ilang miyembro ng pamilya na patuloy pang nagpapagaling mula sa mga fracture at operasyon para sa kanilang buto. Kaya ingat-ingat na lamang po tayo, ha, sa pagdadrive. Drive safely, come home alive. Ingat din sa ating mga siklista. Alin ho ba mga kapaborito, may mga siklista po tayo ngayon na nakikilahok dito sa Tour of Luzon. Ha? Tula may ngaranto may Tour of Luzon dito na atatong tanagagig. At wala raman so taga Pangasinan. Ha? Ya galing po sa Team Batang Vega. Ha? Cade Midarlo. Yan, sina Joshua Carino at Jillian Matthew de Guzman. Kasali po sila, ha, sa Tour of Luzon na yan. Kung, good luck. Ha? Sana pag-pray natin kasi mukhang namamayagpag yung mga foreigner, ha, nakasali po dyan sa pa-contest na yan. Pero magano akin ang tuagawad sa Republic Tidyad Pangasinan. Oh, ay arilib pati may provincial director tayo dya. Tanpigaran chief of police at Saray Binalay Valley. Antayo at atong tanagagik sa kwanda, agi, walay labay itong ibagaya mo. That will probably change the political landscape at Pangasinan at 2028 kwanda. Ay, magano, agkini mang kukonkludad sa tan. Tagtini antan, walay connection tutan. Kung kumat, ha? Ay, agi. Pero dyan saya, so, iga po naman bilang, unsagat at Senado, so sa may impeachment kontra kinan Vice President Sara Duterte, ay agi mablimanaya, mablimanaya tatong tanagagig, wala mo't manaya expenses, ya posibleng may na-encounter da, at satan so panggawa na sa impeachment complaint. Antayo na pigari budget, yan tarya. Nasa Senado ditan, 27 million pesos. 27 million pesos in preparation for a possible impeachment trial against Vice President Sara Duterte. Ni, manggawara na 60 robes, imagine. Pigaran senador 24 pero manggawara 60 robes. Yes, say kosto, say bilin na sa may kada rob 7,000 pesos. Imagine that. Nina nyo ay wadya so interview at kinan Senador Ping Lacson tan si Senate President Tito Soto. At 27,544,000 pesos. So, ang nagastos lang, around 500 sa pagpapagawa ng robes. The initial information is that 60 robes yung pinagawa at 7,000 per piece. So, that's around 400 plus other incidental siguro. Nagastos yung 544. So, there's at least 27 million, not 26 million. Sir, 27, lahat yan magagamit for I impeachment? don't know. Kung di magamit, susuli sa treasury. Pag di tuloy, susuli sa treasury. Kasi kung tinignan ng preparations last year, ito magagamit lang yun eh. Second year. Yung 27 S. I don't know. Ipag-usapan namin. Do you have enough budget for the impeachment, sir? Yes, I think so. Do you have enough budget Oo, for it? meron naman. Meron kasing budget last year eh. Na inalak sila eh. 27, sir. Oo. Gano'n ba kagastos sir ang impeachment? Hindi, dito, ang tansya namin, mga 12.6 kilo na naman yan. Salamat. Thank you, SP. Thank you, sir. Alikasiyuhan. Grabe manaya. Hearing labatan, impeachment trial. Gan kalaki yung expenses na may incur nila.
Doon na lang sa robes, imagine 7,000 pesos each. Eh mablitan niya robe, gold. Engineer Nixon, 7,000 ay. Ayan ni, so balita tatang tanagagik. Umugong na meron umanong inilaang 1.3 billion pesos na appearance fees sa mga miyembro ng House Committee on Justice sa impeachment proceedings laban sa pangalawang Pangulo. Meron pong nakarating lumabas na impormasyon na unang nirelease umano ang 650 million pesos sa isang tanggapan sa basement ng Batasang Pambansa para sa buwan ng Abril at panibagong 650 million pesos at sa bulan na Mayo. Appearance fee? 1.3 billion pesos samantalang sumisweldo na sila bilang miyembro ng House of Representatives at trabaho po nila yan, pero meron pa silang bayad na appearance fee, 1.3 billion pesos. Ay agi, talagang only in the Philippines. Only in the Philippines. Ay, jad putang na panaon panimutay. Jad putang na panaon at atong tanagagik ni unlalagpas tayo at 45 degrees centigrade. Tumibabagada, imabot tayo amot 50 degrees centigrade. Aki, ang patapatang. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalita tilatan fake news on tuloy. Kaya rin na sarian pakabatan pa yung mga malalapon sa manangatabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Son ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon. Sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Asinggan, Paborito. Palunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Tanjat tayo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Pangasinan, sigaw ang dago. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SBM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes. PM Saray Balitan Matuwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabusan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Sa Mars Restaurant, come hungry, live happy. Bukas po sila ng alas 4 ng hapon hanggang 11 p.m. po yan. At open din po sila for lunch reservations. But you have to inform them ahead of time. Ano ha? Kaya if you're looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars Restaurant will satisfy your cravings. Try po ninyo yung kanilang melt-in-your-mouth baby back and pork ribs. Yung kanilang mouth-watering cuts of steaks like ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, and strip loin steaks. Meron din po silang savory bangos a la pobre jam-pack with aromatic garlic bits. Meron din po silang ultimate Pinoy pulutan, gaya po ng kanilang signature mix o yung kanilang beef innards, sisig, chicharong bulaklak at saka chicken supernova. Meron din po silang bulalo at saka sinigang to comfort you. So for light meals, try the rich aligi pasta also or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Their satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. So sa Mars Restaurant, perfect po yan for satisfying dates or late night cravings.
Come and visit also Mars Express sa Nagilayan Binmaling for short orders any time of the day. Meron din po silang halo-halo to beat the heat. Yan po sa Mars Restaurant. O mag-alwal-arwat tayo sa ipatang na paano natatin tanagagi katani, wala rin nababaktar la. Niman nangal tayo, wala baktar. Pistay dayat. Nan kapigan man na agaw, wala baktar dita na barangay Basing Lingayan. Pangasinan. Naataki at puso. So sakitan ako saya supatang na panahon na tatong tanagagi ka. Al-alwaran nyo tayo laman nyo. At magandang umaga nga pala kay Madam Merly Macapa. Sabi niya nung isang araw, hindi ko nabasa Madam Merly, ngayon babasahin ko. Sabi ni Madam Merly, condolence po sa pamilya ng Madam Telma Aquino de Castro na nakatira sa Awili, Anda, Pangasinan. Yung mga kamag-anak nila dito sa Basing, ang libing niya ay sa Mayo 2, that is tomorrow. Siya po ay dating district supervisor. Yan, nakikiramay po siya. Condolence kwanto ng Madam Merly. Plus Karuman, binabati naman niya ng belated happy birthday si Kuya Wilfredo Sandoval. Yan. Sa kwanto ng Madam Merly Macapas, long live kwanto? Long live Kuya. Kwanto at kinan Kuya Wilfredo Sandoval. Likewise, good morning kay Madam Emma Alipio. Sa lahat ng mga ang Pangulo po ng senior citizens sa Barangay Basing at sa lahat ng mga senior citizens sa Barangay Basing. Ay, sabi nila, masaya sila ngayon sa Pistay Celebration ng Pistay Dayat. For the first time, meron yatang celebration ng Pistay Dayat dyan po sa Binmalay. So, walay na message at sika tayo, senior citizen at atong tanagagik, ni sa ikwantuye senior citizen ay, ito sa ibabaga to agagik, masaya kayo. Sana, masaya din ang mga senior citizen na hindi pa nakakatanggap ng birthday gift nila. Mula January, February at March, Mayo la, agdani na awat, kapigang kunay pakaawat da. Masaya kayo, pero umaasa pa rin ang mga senior citizen na sana matanggap na nila ang kanilang birthday gift. Uy, malungkot yata yung mga senior citizen sa ikwanda, masaya kayo. Sana masaya din ang mga senior citizen na hindi pa nakakatanggap ng birthday gift nila. Kahit 500 pesos lang yan, malaking bagay na rin sa mga senior citizen yan. Masaya kayo. Pero umaasa pa rin ang mga senior citizen na sana matanggap na nila ang kanilang mga birthday gift. 500 pesos is 500 pesos. Makakabili na rin po ng gamot, ng ulam, ng pagkain yan, kahit papaano aguntan. Speaking of senior citizens, alam po ninyo mga kapaborito, wala abasak ya artikulo, news article, feature article. Actually, ditang Manayad, Caloocan City, meron po silang magandang sistema po dyan ng pagbibigay ng ayuda sa kanilang mga senior citizens. Including yung mga solo parents. Alam niyo po kung ano yung sistema na ginawa po nila dyan sa Caloocan City? Ganito po yon. Mas pinadali na ang pagtanggap ng ayuda para sa maraming senior citizens at solo parents sa Caloocan City. At ngayon, sapat na ang isang cellphone para makuha ito. Cellphone lang, makukuha na nila yung kanilang mga benefits, ayuda, itong mga senior citizens. Sa ikwanda atong tanagagi, kung dati ay pumipila o kailangang pumila at maghintay ng matagal sa mga payout centers na habang naghihintay sila doon,
pagdating ng mga magbibigay ng ayuda, mayroon pang bit-bit na mga political leaders magsasalita pa sa harap. So, it will take them another 1 hour, 2 hours na makikinig sa kanila mga diskurso nuan turatan sa mensahe damot. Antes dan na awat itay ayuda. Imagine, pipila na sila, maghihintay na sila, makikinig pa sila. How many hours na sakripisyo ng mga senior citizens natin? You can just imagine yung sakripisyo nila at atong tanagagik. Ha? So, mabutit sa Caloocan, meron silang ginawang sistema. Kung dati kailangan pumila at maghintay ng matagal, gaya ng paghihintay ng mga senior citizens sa binmalay sa kanilang na matanggap na nila yung kanilang mga birthday gifts. Masaya kayo. Sana masaya din ang mga senior citizen na hindi pa nakakatanggap ng birthday gifts nila. Masaya kayo, pero umaasa pa rin ang mga senior citizen na sana matanggap na nila ang kanilang mga birthday gift. Sa Caloocan City, kung dati ay kailangan pumila at maghintay ng matagal sa mga payout centers, unti-unti na itong napapalitan ng mas simpleng sistema. Simpleng sistema. Sa tulong ng GCash. Sa tulong ng GCash, direkta nang natatanggap ng mga benepisyaryo ang kanilang ayuda sa kanilang mga mobile wallets na hindi na kinakailangang bumiyahe o makipagsiksikan sa pila. Agdala na kaukulay man pasahe, mambayar na mablin pasahe, manrenta na luluganan, makakarlabat at no inerman niya lugar ya pangipasan ng distribution na satay ayuda, agla na kaukulan. Agdala na kaukulan mo sa manakar, pataktak, kitago, paunlad, no inerman so sentro na satay distribution na ayuda. Aglara na expose at putang na panahon, nagkalalora may diwang kalamor lapod o naatake so high blood da. Diba? Napakaganda ng sistemang naisip ng Caloocan City. Simpleng sistema. Yun ang need natin, kailangan natin. Ninan ninyo yay. Malaking ginhawa ang pagbabagong ito. Si katutan sa reaksyon nasa senior citizen demanded Caloocan City. Sa ikwanto sa kayay, sa ngaran to Evangeline Gimaray, marami akong naiisip na paggamitan ng subsidy tulad ng kailangan sa loob ng bahay, panggastos, pambayad ng tubig. Dati pumipila pa ako para magbayad. Ngayon, susubukan ko na ang GCash. So you see, the comfort na maibibigay mo sa mga senior citizen. Kasi ngayon, lahat ng payment, pati sa pagbabayad ng tubig, pwede na sa GCash. Sa pagbabayad ng kuryente, pwede na sa GCash. So, online na yung mga transactions ngayon. Pagbabayad ng utang, pagbabayad ng renta, puro GCash na yan. Online na yung transaction. Hindi mo na kailangang humawak ng cash. All you have, the only thing that you have to have in your hand is your cell phone. Aman labat, so kaukulan mo at atang tanagagik. Provided meron kang GCash na application. So, pag pinadala yung kanilang ayuda sa kanilang GCash, matik, merong pundo yung kanilang GCash, yun na. From there, pwede na silang magbayad ng kanilang kuryente, pwede na silang magbayad ng kanilang tubig, na hindi na sila pipila, hindi na sila lalabas ng bahay, lalo na ngayon, mabli. So, pamasahe. Man-arkila ka, pigari arkilang. Paano alagsablatay 300 natan pesos. Paano ang gapon niya, agdagabay. Atay 300 pesos labat yarkila, manlapod sa may lugar mo, paunlad baloy, agauntan. So, balbalag ya katulungan.
aglara mangastos, aglara manakar, aglara na expose at anto kaman ya danger dalanunda tagyuniba mo lanti so aksidente agauntan kakiram kwanda mo lanti labat lati aksidente tagyuma ni bagalante. So imagine andun ka lang sa bahay mo, pa-relax ka na lang, painom-inom ng malamig na tubig. Agkalaman aburido ya unlanid bali ya manbayar na danom mo, manbayar na kuryente, o dino may pila ka, tapen awat mo laba tay ayuda, agauntan. Iadjad pipila, manalagar ka ni pigay oras, taalagar mo isabidara may VIPs. Yan o si mabilara na tay VIPs, mansalita, iraramay presidente. Mangitar na minsay, nagunyan, pansalitan dami iraramay local officials, siya present di man. Manlapod councilor, manlapod vice mayor, manlapod anggad say mayor. Mansamputod mayor si katay mangitar na mensahe. Imagine, karukoy nasaratan amin naman salita, karukoy nasamay minuto oras si alagaran mo, sa mula ba't awatan may 500 pesos or whatever amount yan na awat mong ayuda coming from the local government. So, grabe yung sakripisyo. Grabe yung sakripisyo at tatang talagagi. Kaya saludo ako sa Caloocan City. Kasi sa ikwanda, ilang pindot na lang. Isang pindot lang. Tani, dahil sa sistema da, nagkalararayay senior citizens, sa nakaukulang dalabat, at sa tay pamparihistro da, para magkaroon ng access sa digital services, yung kanilang national ID registration. Kapag fully verified na yung kanilang account, direkta nang pumapasok dito yung kanilang mga benepisyo tulad ng birthday cash gift. Di ba? Yung kanilang birthday cash gift, yung iba pang subsidiya mula sa lokal na pamahalaan. At dahil dito, hindi na kailangang maghintay ng schedule ng payout o bumiyahe papunta sa distribution sites. Bukod sa pagtanggap ng ayuda, tinuruan din ang mga kalahok kung paano gamitin ang GCash sa pang-araw-araw, mula sa pagbabayad ng bills hanggang sa pagpapadala ng pera at online shopping. Sa Kwandare Senior Citizen Demand at Caloocan City, para sa ilang senior citizens tulad ni Doris Nomorosa, na mayroon ng GCash account, naging pagkakataon ang inisyatiba upang mas lalo niyang maunawaan ang mga features ng application at maging mas makumpiyansa sa paggamit nito. Malaki rin ang naging kaibahan ng kakayahang makapag-transact mula sa bahay nang hindi na kailangang pumila o bumiyahe. Mas kampante ako ngayon. Relax, di ba? Di ba may greetings tayo ni man, mainawan kabuwasan yaago nga biyernes. Di ba? Mainawa sa bilay. Nasa senior citizen, noon tan so sa may gawon tayo, agtilara pairapon niya, may pila, agtilara panilaluan niya, manalagan na pigay agaw, pigay bulan, pigay simba, pinawat dalabat latay birthday gift da o din ang turatan niya cash gift yung manlapod local government unit agauntan. Mas kampante sila, mas relax. Hindi sila mai-stress. Kasi ang number one na kalaban ng health ng mga senior citizen, stress. Hindi dapat ini-stress ang mga senior citizen. Siyasatan, alagarandalan abayag tayo birthday gift da, nai-stress ira. Ang gano 500 pesos labat, agin nai-stress ira, tepo lara tepo. Kapigan minaawatan sa birthday gift ne, itaryo mo lakuman, kwanda. Ne, ang gapulay sa likoy tambal kao, mansigil ay rayumag,
ang gapulay mamupuyok, kung siya tanggapay 500 pesos ka, kwanta. Ay, kanyan, may kakasira kalamor. Ay, agi, madam, kapigan mi naawa tay 500 pesos me. Ni Mayo la. January ni my birthday. Kwanta. Kanyan si katutan sukulyaw da at sayan porsyon nasari balitan matwa liknay balay. Liknay bin malay manaya, sorry. Liknay bin malay. Ay agi jubak talagang senior citizen ka mo ala. Mababakalan makalingwan. Saray balitan matwa liknay bin malay. Kanyan si katutan so pikero da. Tani total senior citizen so topic tayo. Saragton man senior citizen na nga maganaw. Ay buses ko pan senior citizen kunin maganaw. Tapian jaruntan at na-feel na sa senior citizen niya sakmatat ka para dalan senior citizen ang tao. Doga engineer Nixon saragto. Mo engineer Nixon na maungi partner ko ito imis laban. Mamay na way bilay tao. Siyempre bali-bali puyok ng Madam Charis sa chikataw. Ayage. Pero paano turara may senior citizen ay. Hanggang natin ilalo ang datan sa birthday gift da. Kapigan nyo ko no ipalimad si Kara. Tapi nung tanot na makaimis mat iraage. Ni singasara may nan birthday lang na January, February, Marso, kwento, Abril. Di bali Abril, Mayo ta kakapang birthday dane. Paano tura may January ay? January, February, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo. Ni Mayo la. Masaya kayo. Sana masaya din ang mga senior citizen na hindi pa nakakatanggap ng birthday gift nila. Masaya kayo pero umaasa pa rin po ang mga senior citizen sa kanilang tatanggapin ng mga birthday gift. Kailan? Hanggang saan? Ay, sana matanggap na ninyo. Ipag-pray natin na matanggap na ninyo. Tapian jaruntan. At makakarkimalaad Julie Bibi. Aliwan Joey Baby. Julie Bibi. Doga. Engineer Nixon tayo siyempre no, wala kayo Julie Bibi. Masamsamit ditan. Ay, okay. Again, Happy Fiesta Diet and Happy Labor Day. Nedad sara may kaparatay senior citizen, manpayong kain may nay. Insan tumitawag mambalon kayo danaw. Mamitbit kayo ang gano'n may sakila ba yan? May 1 liter kwanto, 500 milliliter siya may kargaan na danaw. Tapi ang basil kayo arumiabaw, at na-expose kayo sa putang na panahon, ag kayo manungas, inom kayong tampol na danaw, tapi ag kayo na baktar, aro yura tayo laman yaw. Tanggano senior citizen kila, wala ninsan siya mga arod si kayo. Supakon yaw. Siyempre si Mr. Yaw. O dino si Mrs. Yaw. O dino sari anak yaw. And much more. Ari apo yaw gontan. So al-alwaran yaw si Rintay Abig laman yaw. Agyo pupulyanan. Puyok-puyok yuratay. Papuyok-puyok yuratay pugyaw.
Tapi ang makmak siso, aray ula-ulat yo. Na yung Sir Nixon. Mabeskag. Tatanto ay napupuyok may ula-ulat daw. Nang yutan. Ay, age. Another day, another SBM Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Kantabay lang ula, sa lawas yun kaaro, lawas yun kapaborito, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Jamat at technical side si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. And because it's Friday today, see you on Monday. Dito lamang mga kapaborito sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magpasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM. Tired of the stress and noise?